Hi guys! So, I'm back! Ang gagawin ko today ay ituturo sa inyo on how to reduce our belly fats. So, paano nga ba natin mababawasan o matatanggal ang ating belly fats without any exercise? So, are you excited? Tara na! Intayon! Ang gagawin natin today ay ituturo ko sa inyo kung paano mabawasan o matanggal ang ating bilbil without any exercise. So, excited na ba kayo? Tara na! So, dahil dito sa coronavirus ay karamihan nasa bahay lang tayo. So, kain lang ng kain, kaya tayo nagkakabilbil. So, paano nga ba natin pwedeng tanggalin or mabawasan yung ating bilbil without any exercise? So, kung tamad kang mag-exercise, ito na yung sagot sa'yo. So, panoorin mo hanggang huli, ganun, para malaman mo. So, ano nga ba yung mga ginawa ko or mga nakatulong sa akin paano ko nabawasan yung aking bilbil without any exercise? So, yung proof dito is from this to this. So, ayan po yung proof. Kaya, eto na, sasabihin ko na. Huwag ka nang atat. Ayan na. So, yung lima na dapat gawin is yung panglima ay ang pagkain ng apple. So, yung apple po is napaka-nutrition po niya. Marami pong benefits na may bibigay po sa ating katawan. Yun po is, yung kasabihan natin is, eating apple keeps the doctors away. Yun! Kaya po, napaka-effective nitong apple sa ating pagbabawas ng timbang. So, yun po. Keep that in mind. So, yung pang-apat po is yung pagkain natin ng mga eggs o yung mga hard-boiled eggs, hindi yung naipiprito o hindi yung mga sunny side up, ganun. Basta yun. So, kasi yung white egg, yung nasa gilid ng egg yolk, yun po yung napaka-effective para mabawasan po yung ating timbang, lalo na sa mga nagbabawas ng timbang dyan. Pero this is ang pagbabawas din ng ating belly fat. So, yun po yun. Yun yung nakatulong sa akin. Lalo na yung pagkain ng 1 to 2 eggs a day. Ayun po. Sana na makatulong din po ito sa inyo. So, keep that in mind. So, yung pangatlo is no white carbs. So, ano nga ba yun? Anong mga example nun? Ang example po nun is yung mga beers, yung mga alak, alcohols. Ayun, kasi yun po yung nagbibigay ng mga fats. Kaya yung mga may malalaking bilbil dyan, knows na, alam na natin. So, keep that in mind. Huwag inom ng alaks. At marami pa pong ibang white carbs po dyan. So, yung pangalawa po is consume healthy fats. So, ano nga ba itong mga healthy fats na makakatulong sa ating pangangatawan at hindi pagkakaroon ng bilbil o mga belly fats? So, example po dito is yung avocado. Yung avocado po is may fats pero healthy po siya sa ating katawan. Yun po. At marami pa pong iba dyan na mga healthy fats na pwede nating kainin. So, yung pinakauna na kailangan nating dapat gawin o yung main na kailangan nating dapat gawin para ma-reduce yung ating fat sa ating katawan or sa ating belly, ganun, para ma-reduce yung or para mabawasan yung ating bilbil sa ating chan is ang pag-inom po ng tubig. Tama! Yun po yung makakatulong sa atin. Kasi ang tubig po is yun yung magkukontrol sa fat sa ating katawan. So, hindi po ako isang pro. So, linawin ko lang ha. Hindi po ako isang pro. Pero ito po ay base sa aking karanasan. So, based on my experience
So, sinishare ko lang po ito sa inyo. So, I hope na makatulong po sa inyo. So, ayun po. And thankful po ako kung ito'y makakatulong sa inyo. So, kung nagustuhan niyo po ito ang aking video, huwag pong kakalimutang i-like itong aking video. And kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, ay huwag kakalimutang mag-subscribe. At saka kung nagustuhan mo itong aking video, ay mag-comment ka sa baba. At kung may gusto ka pang i-recommend sa akin, is pwede ka pong open po na mag-comment po kayo sa comment section. And bye-bye! That's for today po. Bye-bye!